Rating mga pamalo ni mama nung bata ako, kaya napapaisip tuloy ako kung ampun ba ako o ano. Walis tingting, 100/10. Mabuti sana kung yung marami ang ihampas sa'yo, kaso isa to dalawa lang, kaya ramdam mo yung hapde. May kasama pang aftertaste. Di wow. Chanelas, 5/10, kasi hindi sa pagmamayabang, magaling ako sa Sleeper X tsaka Bahay Kubo, kaya naiilagan ko to. Bawi ka na lang man next life. Char! Hanger, 1,000,000/10. Kapag ito nahawakan ni mama, hindi yung titigil hanggat buo pa yung hanger. Oo. At kapag nabali na yung hanger, abay ta-transfer yan si mama. Dito sa sinturon, 1,000,000/10 din ang syutang inang sinturon na to. Kaya nung bata ako, kapag nagagalit si mama, nagdadasal ako na wag hanger yung mahawakan kasi connected yan sa sinturon. Oo. Ang sarap talaga dun magsulat ng letter tapos ipadala sa MMK. Pero napaisip ako, kawawa yung artistang gaganap kasi kumakain ako ng sipon dati. Kamay, 2/10. Hindi naman yan masakit. Bleh. Rating mga pamalo ni mama nung bata ako, kaya napapaisip tuloy ako kung ampun ba ako o ano. Walis tingting, 100/10. Mabuti sana kung yung marami ang ihampas sa'yo, kaso isa to dalawa lang, kaya ramdam mo yung hapde. May kasama pang aftertaste. Di wow. Chanelas, 5/10, kasi hindi sa pagmamayabang, magaling ako sa Sleeper X tsaka Bahay Kubo, kaya naiilagan ko to. Bawi ka na lang man next life. Char! Hanger, 1,000,000/10. Kapag ito nahawakan ni mama, hindi yung titigil hanggat buo pa yung hanger. Oo. At kapag nabali na yung hanger, abay ta-transfer yan si mama. Dito sa sinturon, 1,000,000/10 din ang syutang inang sinturon na to. Kaya nung bata ako, kapag nagagalit si mama, nagdadasal ako na wag hanger yung mahawakan kasi connected yan sa sinturon. Oo. Ang sarap talaga dun magsulat ng letter tapos ipadala sa MMK. Pero napaisip ako, kawawa yung artistang gaganap kasi kumakain ako ng sipon dati. Kamay, 2/10. Hindi naman yan masakit. Bleh.